Dies ire, dies illa, solvet seclum in favilla. Bago natin simulan ang kwentong ito, lahat ng nagsasabing kitain namin ng lola ko si Mamang sa Zamboanga, gagawin talaga namin yan. Sana lang makontak namin si Tatay Fernando. Siya lang kasi ang nakakaalam kung saan nagstay si Mamang sa Zamboanga City. So paano? Simulan na natin. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng buong pamilya ng lola ko. Taong 1958. Bukid Siraway, Zamboanga del Norte. Para sa mga millennial na nakatira sa Siraway ngayon, malamang hindi nyo na alam itong lugar na bukid. Mas malayo pa kasi ang lugar na ito sa Johnston Company. 2 ilog pa ang tatawirin ninyo para makarating kayo dito. Itong mga panahong ito, dito sa lugar ng bukid nakatira ang lola ko at ang buong pamilya niya. 5 pa lang silang magkakapatid noon. Wala pa yung mga bunso-bunso nila. Sa kanilang 5 magkakapatid, ang lola ko ang pinakapanganay. Bali siya ang titingin sa mga kapatid niya para tulungan ang nanay niya. Yung nanay niya noong mga panahong ito mainiti ng ulo. Konting kanti lang sa kanya, nangahabol na kaagad ng itak. Tapos ayaw niyang meron na aapi sa mga kamag-anak niya. Galit na galit siya kapag nakakarinig siya ng mga ganong sumbong. Lalong-lalo na pagdating sa mga anak niya. Sobra-sobra kung protektahan niya ang mga ito. Isang hapon habang inililipat ng nanay niya yung kalabaw nila, nakita niyang 4 lang yung mga anak niya na naglalaro sa ilalim ng puno. Nagmadali siyang maglakad papalapit sa mga anak niya kasi hindi normal na nangyayari yun. Tinanong niya kaagad ang lola ko kung nasaan ang bunsong kapatid nito. Sinabi ng lola ko na kani-kanina lang nasa itaas yun ng puno. Hindi niya nakitang bumaba. Halos mabaliw yung nanay ng lola ko dahil sa sitwasyon nila. Nagsisisigaw ito habang umiiyak. Nagmadali siyang tumakbo sa bahay nila at nagbakasakaling umuwi lang yung anak niya. Pero pagdating niya sa bahay, wala siyang nadatnang tao doon. Inilabas kaagad niya yung nakatagong bolo sa ilalim ng higaan nila. Ang unang-unang pumasok sa isipan niya noong mga oras na yon, kinuha ng aswang yung isa sa mga anak niya. Meron kasing napapabalitang pamilya ng aswang ang nakatira di kalayuan sa kanilang bukirin. Doon agad tumakbo ang nanay ng lola ko para kumprontahin yung napapabalitang mga aswang. Nung nakita ng lola ko na gigil yung nanay nila, sumunod silang 4 na magkakapatid. Kasi alam nilang gulo na naman ang papasukin ng nanay nila. Nung nandun na sila sa bahay na sinugod ng nanay niya, sigaw ito ng sigaw at pinagmumura yung mga nasa loob ng bahay. Pero walang tao doon sa loob. Maya-maya pa, merong babaeng sumilip sa bintana at nagsalita ito na para bang ang lamya-lamya. Ang wika nito ay, "Anong kailangan ninyo?" Nung narinig yan ng nanay ng lola ko, lalo itong nanggigil. Itinusok niya yung daladala niyang bolo sa lupa at itinulak niya yung pintuan ng bahay. Nabuksan yung bahay at doon nagsimula na namang magwala ang nanay nila. Sigaw ito ng sigaw at pilit na pinapaamin yung babae kung nasaan yung anak niya. Blankong-blanko lang ang mukha ng babae habang tinititigan silang lahat. Ayon sa lola ko, yung kulay ng mga mata ng babae, kulay pilak. Hindi din ito kumukurap habang nililingon sila isa-isa. Maya-maya pa, nagulat ang lola ko kasi sinisira na ng nanay niya yung mga gamit ng nakatira doon. Hinanap niya yung asawa ng babae. Nang biglang sumagot ito ng, "Nagtatanim sa bukid. Wala kayong makikita rito. Umalis na kayo." Hindi pa rin nagpatinag yung nanay ng lola ko. Lahat ng kwarto ng bahay
Pinasok niya at ginulo ang lahat ng mga gamit. Unti-unti siyang naging kalmado nung nakita niya na ang buong lugar at napagtanto niya na wala talaga doon ang anak niya. Bago sila umalis, hindi humingi ng pasensya yung nanay ng lola ko. Binunot nito yung bolo at dinuro-duro yung babae. Yung babae naman, nakatayo lang sa bintana at nakatitig sa kanila. Habang naglalakad sila papalayo, napasulyap yung lola ko doon sa babae. Nakita niyang nakatitig pa rin yun sa kanila. Pero sa pagkakataong ito, itinuro ng babae yung nanay niya. Hindi na ito isinumbong ng lola ko kasi baka bumalik na naman doon ang nanay niya at magwala. Hanggang mawala sa paningin niya yung bahay ng babae, nanatili itong nakaturo sa kanilang 5. Nung nakauwi na sila sa bahay, doon nila nakita yung isa sa mga kapatid nila na nakahiga lang sa papag. Nakanganga pa ito at tulog na tulog. Niyakap-yakap ito ng nanay nila at iyak siya ng iyak dahil sa sobrang tuwa. Nung nagising yung kapatid nila, sinabi nito na umuwi siya sandali sa bahay at bumalik din sa bukid. Hindi na niya sila nakita. Kaya naman umuwi na lang siya at hinintay sila sa bahay. Nagkasalisihan lang pala sila. Isang tanghali pumunta ng ilog yung nanay nila para maglaba. Ang hindi nito alam, meron na palang nagmamasid sa kanya. Naghihintay lang ng tamang pagkakataon na maiiwan siyang nag-iisa. Kasalukuyan siyang naglalaba na sa ilog nang biglang merong pumasan sa likuran niya at parang merong tinutusok-tusok sa batok niya. Dahil sanay sa away yung nanay nila, ibinalibag niya ito para makita niya kung sino. At nung dahan-dahan itong tumayo mula sa pagkakabalibag, hinawi nito ang buhok niya. Doon nakita ng nanay ng lola ko na yun yung babaeng pinagdududahan nilang aswang. Napakahaba ng mga kuko nito at dahan-dahan siyang iniikutan. Naghihintay na naman ng tamang pagkakataon kung kailan aatake. Nakita niyang tumingin sa likuran niya yung babae. Dala ng kuryosidad, napatingin din siya sa likuran niya. Pagtingin niya sa likod niya, merong 2 lalaki, 2 bata, at isa pang babae ang nanonood sa kanila. Pumasok sa isipan niya na tama ang duda ng lahat ng taga doon na isa silang pamilya ng mga aswang. Pagbalik niya ng tingin sa babae, nakatapat na ang mukha nito sa mukha niya. Rinig na rinig niya ang paghinga at naaamoy niya mula sa bunganga nito ang nakakasulasok na amoy. Napakabahong amoy nun. Sandaling-sandali niya lang naamoy pero masuka-suka na siya kaagad. Bigla nitong kinalmot ang mukha niya ng paulit-ulit. Sigaw ng sigaw yung nanay ng lola ko dahil sa sobrang sakit. Laking pasasalamat na lang niya dahil merong mantutuba ang nasa itaas ng isa sa mga puno ng buko doon. Noong narinig yon ng mantutuba, sinisilip-silip niya kung sino yung 2 babaeng nag-aaway. Hanggang sa nakita na din ng mantutuba yung mga nakatayo sa likod ng nanay ng lola ko. Nakita niyang dahan-dahan na ding lumalapit ang mga yon. Nagmadali siyang bumaba sa puno ng buko at sumigaw siya ng, "Hoy! Tama na yan!" Nung narinig ito ng mga yon, lahat sila sabay-sabay na patingin doon sa lalaki. Binitawan ng babae yung nanay ng lola ko. Agad-agad silang nagtakbuhan papalayo sa ilog. Ayon dito sa mantutuba, napakabilis daw tumakbo ng mga yon. Animoy tumutungtong lang sa mga dahon. Nilapitan ng mantutuba yung nanay ng lola ko. Inakay niya ito at inihatid sa bahay nila. Nung makarating ito sa bahay, doon na nagkwento ang nanay ng lola ko. Maya-maya pa dumating si Tatay Dadoy. Nagulantang si Tatay Dadoy sa nakita niya mga sugat. Ang sabi niya, totoong mga aswang yung mga yon. Bumalik si Tatay Dadoy sa bahay niya para kumuha ng mga pangontra. Hindi magdadalawang isip yung mga aswang na yon na bumalik sa gabi.
Kaya naghanda siya para salubungin ng mga ito. Ayon kay Tatay Dadoy, hindi niya kakayaning protektahan yung buong bahay. Dahil hindi lang isa ang kalaban niya. Ang sinabi na lang niya, hindi siya matutulog buong gabi. Babantayan niya ang bawat kanto ng bahay nila. At pagtungtong ng 6:00, pupunta siya sa panabotan at hihingi ng tulong kay Mamang. Pumatak ang 11:00 ng gabi. Tahimik na sa buong paligid. Tanging mga kuliglig na lang ang maririnig mo. Ayon kay Tatay Dadoy, nung nakaupo siya sa labas ng pintuan ng bahay, nakarinig siya ng angil mula sa itaas. Agad-agad kumuha si Tatay Dadoy ng asin sa kanyang bulsa at isinaboy ito sa bubungan. Nakarinig siya ng malakas na kalabog sa likod ng bahay. Pero hindi niya ito pinuntahan dahil baka nililinlang lang siya ng mga ito. Nanatili siyang nakaupo sa labas ng bahay. Nung pumatak ang 3:00 ng madaling araw, doon na nagsimulang magbago ang simoy ng hangin. Halo-halong amoy na ang naaamoy ni Tatay Dadoy. Amoy dumi, pulbura, dugo, bulok na laman, at kung ano-ano pang magpapabaliktad talaga ng sikmura mo. Sabi-sabi ng mga matatanda noon, kapag nakakaamoy ka ng ganyan, merong multo, engkanto, mangkukulam, laman lupa, at ang pinakamatindi sa lahat, hindi isa o dalawa ang nakapalibot sa iyong aswang, kundi marami. Nung ganyan na ang ora ng paligid niya, tumayo siya at nagsaboy na ng asin sa tapat ng bahay. Doon nakita ni Tatay Dadoy na merong 2 lalaki ang nakatayo sa harapan niya. Kulay itim ang balat ng mga ito. May halong gigil ang paghinga habang nakatitig sa kanya ng masama. Gustong-gustong pumasok ng mga ito sa loob ng bahay pero hindi nila magawa. Naamoy ng lola ko yung baho sa buong paligid kaya nagising siya. Pagsilip niya sa bintana nila, napakaraming nakitang nilalang ng lola ko. Halo-halong mga elemento yung nasa labas. Hindi lang pala 2 aswang ang nakaantabay sa kanila. Nakikisabay din yung mga ibang elemento na nasa kaliwang panig. Nakita ng lola ko si Tatay Dadoy na merong tinatanggal sa balakang niya. Isinuot niya ito at inilabas sa lalagyanan yung polo. Nanonood lang ang lola ko nung mga oras na yon. Halos walang gumagalaw sa lahat ng nilalang. Animoy naghihintay lang ang mga ito. Nung itarak ni Tatay Dadoy yung bolo sa lupa, lahat ng mga nakikita ng lola ko biglang nawala. Ang natira na lang yung 2 lalaki na nasa tapat ng bahay nila. Maya-maya pa, dahan-dahan ang naglakad papalayo yung 2 lalaki. Pumatak ang 6:00 ng umaga. Hindi na nagpaalam si Tatay Dadoy. Malayo pa kasi yung panabotan sa kanila. Tumakbo na agad ito para sunduin si Mamang. Nung nakarating na si Mamang sa bahay nila, nagpakwento ito sa nanay ng lola ko kung ano ba ang nangyari. Nung narinig niya ang buong kwento, galit na galit si Mamang sa kanya. Ang sabi ni Mamang, dapat huwag padalos-dalos ng desisyon. Huwag idaan sa init ng ulo ang lahat ng bagay. Nung dahan-dahan ng kumalma si Mamang, sinuri niya ang bawat kalmot sa kanya ng aswang. Ang sabi ni Mamang, papatayin siya ng aswang, pero hindi sa mabilis na paraan. Uunti-untiin siyang patayin ng mga ito at pahihirapan siya ng husto. Inutusan ni Mamang yung lola ko na kumuha ng iba't ibang ugat ng halaman. Ang bilin sa kanya ni Mamang, kung ano ang unang-una mong makikitang ugat, lampasan mo yon. Yung susunod mong makikita, yun ang kukunin mo. Kaya nasabi ni Mamang yan, dahil noong mga oras na yon kahit umaga, nakikinig sa kanila yung mga aswang. Maaaring magtanim ng lason yung aswang malapit sa bahay nila. Nung palabas na ng bahay yung lola ko, hinila siya bigla ni Mamang. Meron itong ibinulong sa kanya. Ang sabi ni Mamang,
wala siyang kukuning kahit ano sa labas. Magpanggap lang siya na meron siyang kinukuha. Dahil oobserbahan ni Mamang yung buong paligid. Nung kunwaring may pinupulot-pulot yung lola ko di kalayuan sa bahay nila, nakaamoy sila ng malansang amoy. Tumayo si Mamang at sumilip sa labas. Itinuro niya yung itaas ng puno ng sampalok. Pagtingin nilang lahat doon, meron silang nakitang bata na nagmamasid sa kanila. Sinigawan ito ni Mamang at sinabing tigilan na ang pamilyang yon. Dahil kung hindi, uubusin ni Mamang ang lahi nila. Kitang-kita nilang tumalon yung bata mula sa itaas. Tapos bigla na lang nawala. Pinapasok na ni Mamang yung lola ko sa bahay. Dahil babalik yung mga yon pagtungtong ng hating gabi. Gumawa na si Mamang at Tatay Dadoy ng iba't ibang pangontra. Nagpausok na din sila ng mga dahon na mabaho ang amoy pagdating sa mga aswang. Tumungtong ang 12:00 ng gabi. Habang nag-uusap sila, unti-unti na ding bumabaho yung paligid. Palatandaan na nandyan na sila. Tumayo na si Mamang at Tatay Dadoy para lumabas. Wala namang kakaiba sa paligid, bukod lang sa mabahong amoy. Hanggang sa paglingon ni Mamang sa kanan niya, doon niya nakita na merong 4 na taong nakatuwad. 3 malaking lalaki, 2 babae, at 2 bata. Lahat yon ay gigil na gigil at gustong-gusto silang pasukin sa loob ng bahay. Sinigawan sila ni Mamang. Sinabi ni Mamang na kilala niya ang pamilyang yon. At bukas na bukas din, pupuntahan nila yon at susunugin silang lahat kapag hindi sila tumigil. Dahil wala naman silang magagawa para makapasok sa bahay, dahan-dahan silang umatras papalayo. Maya-maya pa, bumalik na sa normal yung amoy ng hangin. Kinaumagahan, nagpasya si Mamang na tipunin lahat ng mga tao doon sa bukid. Kasi meron na silang patunay na aswang nga yung pamilya na pinagdududahan nila. Pero pagdating nila doon sa bahay, wala nang nakatira dito. Ultimo mga gamit ay wala na rin. Dahil wala nang nakatira at mga gamit, nagpasya si Mamang na sunugin na yung bahay. Nagbigay babala si Mamang sa lahat ng nakatira doon na magdoble ingat. Dahil hindi na taga doon yung mga aswang. Meron ng pagkakataon na pupunta ulit sila sa bukid para mangbiktima. Kaya pala galit na galit yung pamilyang yon dahil yung pinakatago-tago nilang sikreto ay nabunyag. At lahat ng yan ay ipinaliwanag sa kanila ni Mamang. Komento ko lang sa kwento Maski naman kahit sinong nanay magiging ganun yung reaksyon no? Lalo na kung merong napapabalitang aswang sa lugar ninyo. Pero ang mali lang ng lola ko sa tuhod, yung pagiging sobrang aggressive. Yun lang yung nakikita kong mali dito. Isipin nyo na lang, paano kung walang Tatay Dadoy o Mamang? Baka tuluyan na silang nakarne doon. Pero yung susunod nating kwento ay patungkol din sa isa pang lihim ng mga aswang. Oo. Yung mga listeners kong aswang dyan nagkukwento lang ako Baka mamaya nasa bubungan na naman namin kayo Kalma lang, kwentuhan lang tayo dito. Kasi, alam nyo,